Dito na kami sa Garage 88, guys. At kasama ko na ang mga best friend. This is our Christmas party. Sana nakapunta lang. Good evening po. Mag-start muna tayo sa isang game. Ngayon, magtatanong muna ako kung sinong talagang love na love ko ba talaga si Krisha and talagang sumusubaybay kayo sa YouTube niya. YouTube channel. Okay. Ano-ano yung mga ginagawa nilang challenge ni Dodong? Ay, ano pa? Happy Bunny. Ano pay? Yan. 5-minute makeup challenge. I'm Camille Ann from Pasay. Hindi ako kasali. Ready? Get set. Go! Ikaw. Ikaw ay si Camille. Okay. Para kay Long. Ang dami ah. Mga 6. Camille! Ano masasabi mo sa dahil ikaw yung nanalo? Ay, thank you po. First time ko sumama dito. Yay! Thank you. Okay, ready, get set, go! Wow! Wow! Ang galing! May nag-practice. May nag-practice talaga. Pati yung mga stroke ng pag-ano mo. Okay, tapos na. Maliit. Maliit din. Nakaskirt pa yan. B. Malaki. L. Next game natin ay Chubby Buddies. Sasali 3. Ala! Wait! Sige, isa pa. Kinakasin ko na, bes! Ready pa? Sige, game! Naku, mauubos na yung marshmallow kami. Oh my gosh! Chocolate morning na ako sa... Parang panalo na lang sila dalawa. Sige. Ano? Ako sila! Hello! Hi mga best friend! Nandito na kami! Hi! Kamusta? Hello! Laris! Thank you for coming! Thank you for coming! Bye! Thank you. Bye-bye. Kiss mami na. Dahil sa lagi yung minamahal at sinusupport na si Krisha, ako naman na magbibigay sa inyo next year ng isang party. Hello, Antoinette Dizon. Hi guys! Please subscribe and like my videos. Go to my channel, Antoinette Dizon. Thank you. 감사합니다. Wow!
minute and 30 seconds. Wait, mag-set na tayo ng time. So, once na mahulaan niyo yung word na sinasabi ni Dodong Joem, pwede mo nang sabihin yung word, tas 1 point na agad doon, then next word. Ganon. Okay? Sige. Ready? Service. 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 Bear. Repair. Yogi Bear. 1 minute and 30 seconds. Start now. Orlando. Next one. Gray. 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 Okay. Gray. John Stewart. 1 minute and 30 seconds. Start now. This Prince. Spins. Ano nakakapagpagabaga? Bakit ganito? Nakakapagpagabit na. Evan na, hippopotamus. Best Friends Christmas Party. Best Friends Christmas Party. Belgian. Legend. Weekday. Ama-sama Somya. Wedding. Weekday. Weekday. Chinese. Kuha yung talent mo sa lip reading. Wala naman. Magaling lang siguro ako mag... Best Prince, lagot kayo. Nilalagay na yung inday. Nilalagay na niya. Kasali kayo sa challenge. Mali ang Tagalog mo. Ay, Kala nyo kami lang, kayo din. you want to Mali lick yung this? Tagalog mo. Lagi nilang mali. Nakakot siya. Pero, Nginig ako, bye. game? Sali ka? Di ako ba? Joke. Maganda kong asawa. Ano yung sabi niya? Pagmahal o pagkalagaan sa magandang asawa. Ano yan? May kasama mo si Kuya ko. Maganda. Ano na? Asawa. Thank you, Kuya Ron. Mabait. Maganda. Mabait kasi mabait. Congratulations kay Miss Ivy! Team Bilog. Si Lee! Sa set! Narinig ikaw pala sa set! Antoinette Dizon's full name! So mag-ubos siya na kailangan ko lang matitira kahit malikit ka. Masarap. Ayun yung kanila sa'yo. Ayaw pa mabigay! Mabigay eh! Grabe! Ang anghang! Napektuhan ba kayo? Sa papaya eh! Kunwari lang to. Parang talaga. Congratulations, Kevin! Ano ka? Dapat may para. It's the
nalet ko, naman ko'y kadet. Miss Joy! Not forgetting for everyone naman eh. Hindi! Kinasabahan. P! Alam? Eh, huwag niyo sabihin, kasi Ang galing! Makunan yung mic. Alam na niya! Bakit alam mo? Hindi, hindi ka ng shade. Mas matatapusin ko para sa inyo. Ang galing mo! Like it. Pinakamamahal mo sa akin. Dumaan dito! Meron akong gibuang. Oy! Ay, kaya. Wait lang. Oh? Buelo pa eh. Bella. Regalo. Win niya lahat ng makakaya niya, i-try mo yung best mo na hindi matawa. And yung kagat natin, magpapatawa siya. So, tignan natin kung sinong kakagat sa challenge, kung kaya niyong patawanin si Inday. Si Inday, pwedeng madaming tries. Mabilis ako magtawa. Now. Kailangan tatawa siya. Wala na siya. Wala pa siya. Wala smile. Nakakatawa kasi nababalik ka. James! Alam mo na ako maisip talaga. Dapat iisip Ayaw mo pa sa Inday sexy dance. Pa. Okay, basta naman ka sa inyo matawa si Inday. Para sa business, talagang gagawin ko na talaga gagawin. Ba't sa akin nag-blur? Mag-joke ka, punch na eh. Ayan! Walang laman ngayon! Naubos na! Uy, tumawa na si Inday! Hindi pa, kailangan haka. Okay, pwede na. Oh, you have 10 seconds! Wala akong maisip. Pwede ba punchline na ako? Sige. Ako muna! Sige, ako. Pass! Pass siya, okay. Ba't may ganun? Basta ganun pa. Oo, ganun. Siplong ha. Siplong sige. naman. Go, lang. You have 1 minute para mapatawa si Inday. Tawa. 1 minute starts now. Inday. Mababaw. Paano ka? Wala akong maisip. Wala ka ba? Pero Sandali. Sandali. joke lang. Nakabigyo yan. Huwag kang maggalaw. Nakatawa eh. Anong nagbabaw kasi? Anong sabi ng sabi sa uwi? Labas natin. Wala naman tulakan. Eh, anong sabi ng utot sa tahe? Baho mo. Ano na ako? May entry ako! May entry! Hindi ako pagtapos mo. Nung tingas ako lang. Ay, airport. Hala, anong ginagawa mo dito? Bakit daw ang mga biek ay laging nakaganon? Kasi, ma-high blood. Hindi! Mali! Ano? Bakit? Nahiya siya kasi baboy nanay niya. Buto ka dito, Dodo. Tapos, itatry nila yung best nila for 1 minute na Napatawalin ka. Bago kayo maghanap, maraming salamat sa pagpunta. Thank you sa pagsuporta kay Krisha. Uy, alam niyo naman na, yun, pinaghirapan niyo. Hindi pa nakarating kanina,
yun nga, nag-promise ako na next year, ako naman yung bahala sa inyo lahat. I'm gonna give back everything na binigay nyo kay Krisha Uy ngayong taon na ito. Mag-enjoy lang kayo for everyone, kahit na ano mangyari. Yes, birthday ni Inday ito. Kapag nasa bahay, kung gano'n niya siya napapasaya. Ako din lagi sa tabi niya. Pero pag nakikita ko siya, tapos nakikita ko siya nag-e-end, walang battery! Sorry! Tapos nakikita ko siya tumatawa kapag nag-e-edit, tapos nakikita yung mga comments niyo. Thank you! Kasi parang na-feel niyo yung half ng dapat kong gawin for her. Yun. Thank you! Thank you! Ako naman magpe-prepare for you guys next year para wala kayong problema. Tita! I love you guys. Husa natin mo. I love you guys. Mahalin nyo na si Krisha dahil kung ano man yung pagbibigay niya mahal sa inyo, ibibigay ko din for all of you guys. Thank you! Ang nanalo ay si... Miss... Benji. Nahiya ako sa suot. Alam mo sa akin. Johara di ay! Ikaw pa. Tinatago ko kang Inday ito eh. Happy birthday! God. Wala na, sarang. Happiness na yan! Ayan, dalawang sabon na! Sino na ba? Siya na nalo! Hello! Dito rin si Wonder Jasmine! Kasama ko siya sa Divisoria last time, if you can remember. Hello! Don't forget to subscribe sa channel niya. Thank you, Inday! Thank you!